It's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. May shooting na naganap sa tapat ng bahay namin. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Daryl. At ito ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Masyadong mabilis ang mga pangyayari. Ni hindi ko na nagawang gamitin ang cellphone ko para kumuha ng picture o video man lang sa aking nasaksihan sa huli. Isang gabi, bigla na lang kasi akong nasilaw sa dami ng mga ilaw na tumambad sa tapat ng bahay namin. Maraming umuusisa, maraming nakatingin, at marami ang napapanganga sa hindi pangkaraniwang kaganapan sa aming kalye. Oo, DJ Rocky, may nagaganap na shooting para sa isang show o pelikula. Kaya lumabas ako ng bahay at dumungaw sa aming gate. Nakita ko ang dalawang artista. Isang babae at isang lalaki na tila isang love team sa show o pelikula na kanilang ginagampanan. Matindi ang eksinahan. Umiiyak na tumatakbo ang leading lady. Hinabol siya ng leading man. Lumingon sa likuran ng leading lady. Sinampal si leading man. At umupo na lang habang umiiyak dahil hindi raw niya matanggap ang nagawa ng leading man. Si leading man naman, panayang sorry kay leading lady at ipapaliwanag daw niya kung bakit niya nagawang magtaksi. Tapos, biglang lumapit ang isang lalaking sakay ng maingay na motorsiklo na may suot na helmet at itim na jacket. Bumunot ng props na baril. Itinutok kay leading man. Pero agad namang tumakbo sa harap ni leading man si leading lady para sumangga. Tsaka kunwari ikinasa at ipinutok ng lalaking nakamotor ang baril. Umakting na tinamaan ang leading lady. Lumupasay si leading lady na akay-akay ni leading man hanggang sa umalis ang lalaking
nakamotor. Mabilis ang takbo nito. Nagsalita si leading man na wag mo na siyang iwan ni leading lady. Sabi ni leading lady, pinatatawad na niya ang leading man sa nagawa nito. Umakting si leading lady na nalagutan na ng hininga at malakas na umiyak ang leading man habang humihingi ng tulong. Sa huling eksena, sumigaw si leading man na ipaghihiganti niya si leading lady sa pagkamatay nito. Hanggang sa sumigaw ang direktor ng show ng cut! Nagpalakpakan ng mga nanonood. Kahit yung mga cameraman, kinunan din ng footage yung mga nakikinood. Sabi ng direktor sa buong crew sa megaphone niya, "Guys, you did a good job. Let's have a 1-hour dinner break. Resume tayo ng 11:30 p.m. Ayan na. At nagkaroon kami ng chance na lumapit at magpa-selfie doon sa mga artistang gumanap. Napagbigyan naman kami kahit sandali lang. Tapos, pumasok na yung mga artista doon sa area na may malaking tolda. Doon na sila kumain. Andun din yung mga nasa production. Bigla kong naisip, DJ Rocky, na pwede siguro akong magpa-autograph sa mga artista. Meron naman akong colored printer sa bahay. So, binlutot ko yung picture ko sa cellphone ko doon sa computer ko. At nagprint ako ng 2 piraso na pocket size na picture. Ayos. Maganda ang quality ng picture namin. Kasi nakangiti kaming 3. Pirma na lang nila ang kulang. At eto na nga, DJ Rocky. Bumalik ako doon sa tolda ng crew. Nagbabaka sakali akong mahanap yung 2 artista. Pero sabi sa akin ng isang crew, andun daw sa tent sa likuran. Kaya naman tumungo ako papunta ron. Kahit medyo madilim na ng konti. Sa isip-isip ko kasi, chance ako na to. Bihira lang naman na may artistang napapadpad dito sa amin. Kaya ito na. Papalapit na ako ng papalapit sa tent noong 2 artista. Ang awkward lang ng konti, DJ Rocky. Kasi, ang tahimik. Tsaka parang walang tao sa loob. Ang dilim-dilim. Hindi bale. May flashlight naman tong cellphone ko kung sakasakali. Kasi eto na. Nakalapit na ako sa labas ng tent. Pasimple akong umupo sa labas ng tent para tingnan ang loob ng tent. Kasi kakatukin ko sana. Magpapaalam sana ako kung pwede akong magpa-autograph. Pero laking gulat ko nang makarinig ako ng ungol.
Nilapit ko ang tenga ko sa gilid ng tent. At narinig ko nga na merong bumibigkas ng mukhang hindi maganda ang timing ko. Naku po, mukhang may kababalagang nagaganap. Dahil na-curious ako sa nangyayari, pasimple akong sumilip sa isang maliit na butas ng tent. At DJ Rocky, hindi ako nakapaghanda sa nakita ko. Yung leading man nasa likuran ng leading lady. Yung leading lady nakadapa sa sahig ng tent. At yung leading man nga ay nasa likuran niya. Nakadapa rin pero nasa ibabaw niya. Parehas na walang suot na kahit anong damit. At yung leading man ay pilit na ipinapasok sa butas sa likuran ng leading lady niya ang mahaba niyang ano. Nanigas ako, DJ Rocky. Nanigas sa gulat. Nanigas sa kaba. At oo, nanigas sa L as in longingness. Tinitigan ko ng maigi ang shooting na ginagawa ng leading man sa nakadapang leading lady. At labas-pasok ito kay leading lady. Napawisan at panay pa ang kagat sa labi dahil sobrang yummy. At ito na nga, ang ginawa ko, DJ Rocky. Hinawakan ko ang zipper ng aking shorts at pinundot-pindot ang tumatayo kong balahibo sa loob nito. Ilang minuto ko silang pinanood hanggang sa tuluyan ng nakaraos ang leading man at sumigaw ito ng napakalakas na kasabay ng leading lady. Natapos na siguro ang shooting niya kay leading lady. Kaya umahon ito at nagsuot uli ng kanyang damit. Ang leading lady humiga muna at nag-selfie sa kanyang cellphone nang walang suot na kahit ano. At noong makita kong papalabas na ang leading man mula sa tent, tumabi ako para hindi niya ako makita. Pinagmasdan ko si leading lady na nagsusuot uli ng kanyang damit. Lalapit pa sana ako para magpa-autograph. Pero nakapako, nabasa na pala ang harapan ng shorts ko. Lintik. Naglabas din pala ng sariling sama ng loob ang ano ko sa baba. Nakakaya. Hindi na ako nakalapit pa. Tinakpan ko ang harap ng shorts ko noong 2 picture na ang hawak-hawak ko. At naglakad papauwi sa bahay namin. Hindi ko na nakuhang magpa-autograph. Pero at least, para na rin akong nagka-VIP ticket na manood ng shooting ng isang real-life movie. Hindi ko ito makakalimutan. Hindi ko na rin babanggitin kung sino yung mga artista na nag-dog show nung gabing yun.
Iiwan ko na lang yan bilang blind item para sa ating mga kabisyo, DJ Rocky. Salamat sa paglalahad. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Daryl. At ito, ang aking SPG. As in, Super Wagner Secret File.